Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Tropa ko ang boyfriend ko. Feel good morning po sa mga suking tagapakinig at tagapanood ng programang Mga Katas ng Nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Lily. Ang aking pong katas ay tungkol sa barkada ko na naging boyfriend ko. Si Jonathan. Siguro nasa ano na rin kami, nasa 5 years na rin kami magtropa. Isang circle of friends lang. Nagsimula po yan noon nung kalagitnaan po ng college. Hanggang sa nagkaroon na kami ng kanya-kanyang trabaho. Isang gabi po, nasa gimikan kami. Doon po umamin si Jonathan sa feelings niya para sa akin. Sakto naman, single din ako. Single siya. Why not? Dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Oh, tagay pa. Oh, Hilo na ako Hilo na ako, par. Grabe itong... Ngayon nyo namang uminom. ang tapang ng soju, par. Eh, ba't kasi di mo chinechaseran? Chinechaseran mo ng babae. Ganun ba yan? Uy, kayo talaga, kung ano yung mga kalokohan niyo dyan. Hindi ka na kumakain. Ano baka masuka na kasi ako. Nahilod na nga ako eh. Inisip ko paano ko uuwi. Ito na naman. Susuka ka, hindi pa nga kita binuntis. Baka ano mo. Joke lang to naman. Uy, narinig ko yun. Narinig ko yun, Walang pa. anuhan. Pagka tropa. Pag tigiman. Oo nga. Jojowain o totropahin? Bong, ikaw, si pangalan ni si Lily. Lily? Jojowain o totropahin? Jujuwain ko yan. Bakit? Ba't ka lang alam, nagtatanong ka? Bagay. Ikaw, sino ba yung isang kasama? Ako. Sano? Hoy! Wala mo kayo, kalabutan. Sano? Jojowain o totropahin si Lily? Jujuwain, oy. Bakit? Ano ka, ganda ni Lily? Ka jujuwain. Pantasya niyo pala si Lily, ha? Ako tanungin niyo din. Ikaw, Dudung Kem. Oh, Ikaw, si Lily, jujuwain o tutrupahin? dadaliriin. Hoy, kulirit yung nakwa. Grabe. Kasi lalagyan ko ng singsing ang kanyang daliri. Ang galing-galing mo talaga. Kasal na kami. Propose Ganun pala, yun. propose. Oo, proposyon. May ba? Mag-propose ka pala. Uy, kayo, wala naman kaming ginagawa. Kayo talaga!
Hindi, pero ito yung laging namimiss ko sa atin. Pag magkakasama, puro kalokohan. Pero kung sa iba yan, na-offend na. Ubusin nyo nga yung niluluto nyong beef dyan, ma. Kakabayad tayo niyan. Samgyup kayo, tas hindi nyo naman nauubos. Busog na. Day, busog ko Busog na ako eh. Ayoko na. Vegetarian ako, Day. Ha? Vegetarian. Mahilig ako sa vegetables. Eh, ba't ano yung nasa bulsa mo? Ba't may samgyup dyan? Bring house. Di ba yung mag-bring house? Lee. Na sila. Love you. Oh! Ano yan naririnig namin ha? Walang makakatak. Huwag kang Bakit? naiihi ako samahan mo. I volunteer! Day, ihi ka na. Gusto mong ihi, diri day out. Hindi sasama sa akin si Jonathan. Jonathan. Sama ta? Sige, samahan ko muna saglit. Ihi lang kami. Tara. Ano sinasabi mo kanina? Sabi ko, I love you. Ba't ka nag-I love you? Loko ka. Bakit? Dito nga tayo. Alam ko naman hindi ka naiihi. Ba't ka nag-I love you? Bakit? Anong masama dun? Masisira ang pagkakaibigan natin, no? Masisira eh. Di ba yun yung maganda, yung pundasyon ng ating relasyon? Magkaibigan tayo. Mas maganda yun. Tsaka kilala mo naman ako. Di naman ako chick boy. Alam ko, hindi ka rin playgirl. Oo, pero baka masira kasi. Ganyan kasi nangyayari sa mga kaibigan natin, yung mga kakilala natin, di ba? Nasisira yung pagkakaibigan nila. Baka masayang eh. Tapos pag hindi na tayo, magiging awkward na pag magkakasama tayo. Bakit? Na-try na ba natin? Bagay. Kung paano mo malalaman na mapait yung kape or may asukal ba siya? Wala kung di mo titikman. May mga ganyan ka pa. Kaya nga. Ano? Oo na. Ha? Oo na. Tayo na. Sabi ka na eh. Bukas nga. Ay! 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 Nandito. Day! Kajahay pag hindi mo! Sana all! Ay, sana all, bye! Oh, di ba? Masaya sila sa atin. Nakakilig naman. Huwag ka nga dyan. Tara na, ihi tayo. One regret from yesterday. Masaya naman po kami, lalo na ng barkada. Botong-boto po sila sa amin ni Jonathan. Kaso makalipas po ang 6 na buwan. Kung kailang naging kami na, parang nabawasan po lalo yung time namin sa isa't isa. Lalo na po, naapektuhan yung relasyon namin kasi dahil sa trabaho niya. Kanang kamay po siya kasi ng boss niya na isang negosyante. Kaya sinabi ko po na hindi ko na nagugustuhan yung nangyayari. Saan naman nanggaling yan? Saan nanggaling? Busy Saan nga ba ako eh. manggagaling? Jonathan, nung magtropa tayo, ang dami nating time magkita. Tas ngayon parang mas okay pa talaga yung dati. Tapos hindi, mas sweet ka dati nung magkaibigan tayo kaysa ngayon. Asan na yung Jonathan na kilala ko? Iba yung ine-expect ko, tas ikaw naman yung may gusto nito eh. Bakit mo kinukumpara? Ha? Paano hindi ko makukumpara? Mas clingy ka nun, mas sweet, mas nakakakilig. Ngayon, asan na yung Jonathan na nagpapakilig sa akin? Busy lang ako sa trabaho. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Pag may lakad yung amo ko, hindi ko siya sasamahan. Minsan ako nagdadala ng pera niya. Sana naman maintindihan mo. Puro biyahe-biyahe siya ngayon. Lately, sumakto lang siguro nung time na hindi pa naging tayo. Jonathan, Nasa abroad pag gusto may paraan, ang dami mong
dahilan. Natuturitin na ako dyan sa mga dahilan mo. Pag gusto may paraan, pag mahal mo yung tao, gagawa mo paraan. Ako nga nagli-leave ako, nagfa-file ako ng leave pag may date tayo. Ikaw, kailan mo nagawa sa akin yun, ha? Ha? Binibilangan mo ba ako? Oo! Kasi unfair ka! Mas marami akong sakripisyong oras kesa sa'yo. Teka lang. Hindi mo pinaplano yung mga dates natin. Teka lang. Masyado ka Asa lang. na yung Jonathan na nag-e-effort, ha? Asa na? High blood ka naman masyado. High blood? Sino yung mag-high blood, ha? Nag-i-invest ako sa relasyong to! Ikaw lang ba? Magagalit ba ako kung hindi? Sinugal ko nga rin yung friendship natin, di ba? Umamin ako sa O feelings ko tapos sa'yo. asa na yung Jonathan na nag-invest ng feelings? Asa na? Wala na, hindi ka na clingy, hindi ka na showy, hindi ko na nararamdaman na mismo ako. Siguro nga, mas mabuti pa yung maging magtropa na lang ulit tayo. Kasi binibilangan mo na ako eh. Di ka naman ganyan ngayon nung lumabas yung ugali mo. Never mo akong sinigawan. Ngayon lang. Di mo pa ako naintindihan. Sakit pa ng ulo ko. Galing pa ako sa sakit. Sinabihan kita. Nung bumiyahe kami, pagka uwi ko, nilagnat na ako. Ano gusto mo? Gagapang ako papunta sa'yo, nilalagnat nga ako. Hindi mo pa rin maintindihan. Kaya siguro... Tama, tropa na lang. Tamo? Hindi valid sa'yo yung mga dahilan ko eh. Hindi ka man lang nag-sorry. Nang gaslight ka pa. O, tingnan mo kung hindi mo pa sinabi. Hindi ko pa sinabi. Nang gaslight ka pa na ikaw ang dapat intindihin ko. Hindi mo na-gets yung point ko. Wala ka man lang. Wala. Ayoko, tropa na lang. Tropa na lang. Tama. Buti pa, sinabi mo. Tama yung suggestion mo. Perfect. Tropa na lang. Oo. Mas okay pa. Diyan ka na. Pagkatapos po nun ay nagkausap po kami na dapat kung papasok kami sa bagong relasyon, may 3-month rule. Bago ipapakilala sa barkada. Masakit man pero yung usapan namin para may closure ba? Mahalaga kasi para sa akin yun eh. Makalipas po ang 5 buwan. Ay, nakwan. Darating pa ba yung Gutom na ako. Gusto ko ulit Jonathan na ng yan? samgyup, Kaya na tayo. samgyup, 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 samgyup. Ang ingay mo! Ang ingay Patayin mo, Kim. may mens ka ba? Oo! Orange! Ang color! Masaya ka na! Sige na ba, kainin natin nilulutan. Darating na naman yan. Lasing ka na. Pinainom nyo lang kasi ako, hindi pa ako nakakain. Joy! Uy, ba't ka Sige na, nagtatago sa ano ng Ano na? Litsugas? letsus sa ano mo, bulsa mo? litos. Wala pa sa inyo yan? Maraming ganito sa buhal. Litos. Bakit? Letus. Lituse. Letuse. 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 Ah. Letuse. Hoy, Nelule. Are you okay? Okay lang kumain na kayo dyan. Okay Uy, lang ako. Alam niyo girl. naman ako. Darating nga yun. Kaso may +1 daw siya. Hala. Ha? Plus one? May +1. Si Kuan Dulong Jonathan yan. Ara ka mal dito ah. Ay, si Jonathan may +1. Alam Alis ko. na kaya ako. Ba't ka alis? Barkada yun. Para naman tong... Para naman tong... Kayo naman, para namang tayong grade 1 dito. Siyempre, may past kami ni Jonathan, no? Ito na nga ba Tapos na yung 5 months na. Tapos na yung 3 months rule nyo. Papakilala niya lang. Hindi namin ako daw. ganun kasi pag nagmahal ako, invested ako, attached na attached ako. So sure ka, alis ka. Hindi mo alam kung sino. Weh!
Huwag kami, girl. Huwag kayong mang ganyan pag dumating ha, kasi... Ala, yan na! It's a prank! Doon! Parang kinabahan Pag ako talaga umuwi, Kinabahan si Inday Lila. wala kayong tagabayad talaga. Huwag niyo akong ganyanan pag dumating ha. Ayan na nga! Sa likod mo! Trixie. Uy! Doon! Jonathan! Uy! Chicks nang kasama Or! mo ah. Happy pa cinema! Ano ba? Ay, kanina pa kayo, sorry yan. Traffic talaga, grabe. As in, sinundo ko pa si ano pala. By the way, this is Jane. Jane, ito yung barkada. Si Bong, everyone, I'm si Shano, Jane. si Masculada, si Kim, si Yeah, Trixie. I know Hi! Hi! Guys! Ayan pala si Trixie. Naku, Trixie, may bigay ako sa'yo ng lipstick. I thank you! Friends agad tayo! Trixie, kasi... Original ba to? Oo naman, Okay, no? nangangati yung lips ko pag ano peke Hi, welcome to the group. And this is Lily. Lily, this is Ikaw pala si Jane. Lily. Your ex, Jonathan. Ano ka ako na sabihin yan? Hindi, alam mo naman ako straightforward na tao. Ayoko ng mga palabok-palabok. Hello. Upo kayo. Ayan na, naka-ready na yung mga plato nyo. Trixie, ihawa mo na sila ng samgyup. CCR lang ako. Lily, samahan na kita. Hindi na. Okay lang ako. Okay lang, samahan ko muna, guys. Wala akong pake, alam mo, Trixie, wala akong pake kahit magsisiyar silang dalawa kasi mas Okay, magaling naman ako dyan. Lily. Oh, kumusta ka na? Jonathan, Mm. tatapatin na kita. Diyan yung CR. Tatapatin na kita. Parang wala lang sa'yo, no? Ang bilis, no? Anong wala lang sa akin? Galing. Amazing, bravo. Bakit? Parang wala lang sa'yo. Dinala mo pa talaga dito? Wala ka bang manners? Nagpaalam ako sa barkada. Ay, kahit na nagpaalam, Gusto nilang ako ma-meet. hindi mo kinonsider yung nararamdaman ko. Parang wala talaga ako sa'yo eh, no? Wala lang eh, no? Lily, ano ba? Ano bang issue na naman? Issue? Jonathan, may namagitan sa atin. Ikaw may gusto na, ako ba na may gusto nun? Ikaw namilit na bigyan natin ng meaning yung pagsasama natin, ha? Tapos ngayon, ganun lang kabilis magpalit, ha? Ano? Tapos na yun eh. Oo nga, tapos na, pero ano? 3-month rule, 5 months na nga oh. Nirespeto kita. Hindi tayo nag-work. Jonathan, We're good as friends. O, anong masama doon? kahit hindi na lang karelasyon eh, tropa mo ko, kaibigan mo ko na Kaya nga dinala ko, hinarap ko sa inyo na maayos yung tao. Bakit ka nagkakaganyan? Ano? Wala man lang natitira dyan na feelings for me? Na isipin mo yung mararamdaman ko, ha? Ano? Akala ko okay na. Di ba? Jonathan, tao ako! Ha? Kahit bilang tao na lang! Dadalin mo, tingnan mo mukha akong tanga, oh! Close agad sila! Ha? Ano? Kung gusto mo umuwi ka na lang, hindi mo kaya. Pinakilala ko nga sa barkada, di ba? Barkada tayo. Ako yung mag-a-adjust talaga. Pipiliin mo yung jowa mo sa kaibigan mo. Pipiliin mo. Ha? Jonathan, wala kang Girlfriend ko kwentang yun. lalaki. Wala kang kwenta. Inaano pa kita? Hindi ako makapaniwala sa naririnig ko. Parang di kita kilala, parang di kita kaibigan. Diyos, uuwi na ako. Oo, tama sinabi mo. Diyan ka na. I'm dreaming